Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Narito tayo sa pinaka-latest update sa LPA 93W na yung araw po ng Lunes, ika-24 ng buwan ng Oktubre 2022. At ito po ang ating Tagalog version, brought to you by Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power at Naga College Foundation. Umpisa natin ang update. Ito muna ang ating GraphSat ngayong araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Medyo lumalakas po na yun ang hanging amihan sa may Hilagang Luzon. So magbibigay po dyan ng mga pabugso-bugsong ulan, mga thunderstorms at ihip ng hangin na mula 15 hanggang 40 kilometro bawat oras. At dito po sa may coastal waters naman po ng dulong Hilagang Luzon ay pwedeng umabot po ng 70 kilometro bawat oras ang bugso ng hangin dahil po sa simoy ng habagat. At ito po ay pinapalakas bagya nitong remnants ni Tropical Depression 25W o si Obet na kasalukuyan palapit na po sa Central Vietnam. Samantala, ang ibang bagay ng ating bansa ay napakagandang panahon except po may mga isolated rain showers and thunderstorms lalo na po dito sa may Visayas, Mindanao, Palawan at Sulu Archipelago. Dudot po ito ng surface trough na kung saan naka-embed po yung binabantayan po natin na low pressure area na nagbibigay po ng pangamba sa ating mga kababayan dito po sa Luzon. Kasalukuyan po si LPA 93W ay halos hindi kumikilos at mababa pa po ang tsansa na ito maging bagyo sa loob ng 24 oras, nasa less than 35%. At inaasahan po within the next 2 to 3 days ay magiging ganap na bagyo po siya base po sa mga reliable computer models. At ang threat po sa Luzon ay nananatili pong uncertain since ito po ay pwede pa pong magbago, okay? Nag-stick lang po tayo sa 3-day forecast na medyo katamtaman hanggang mataas na po ang probability niyan na dyan siya dadaan, okay? At ito po yung fast animation. So nakita po ninyo mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page itong mga ulap na disorganized pa rin po ni 93W but unti-unti na pong nag-i-improve ang kanyang pag-ikot malapit po sa kanyang center. So, nandito po ang kanyang center. Medyo disorganized pa rin po. At malalaman po natin yan bukas hanggang Wednesday kung ano ang magiging development niya. At sa zoom in sa animation na yung gabi na po ay nandyan pa rin po ang amihan dito sa may Hilagang Luzon. Surface trough dito sa Visayas, Palawan, Sulu Archipelago at Mindanao at ito na po yung sirkulasyon nitong si LPA 93W na unti-unti pong nag-organized. At punta na natin kaagad itong ating mga computer models, yung American at European models para makita natin ang pagbabago. Unahin natin ang American model. So far, wala pa rin pagbabago sa American model at lalo pang nag-move more to the east. Okay, malapit po sa Philippine Area of Responsibility at nakikita po natin dito bukas, Martes, Miyerkules, Huwebes magiging tropical storm po siya. Then sa Biyernes, aakyat po siya bilang isang severe tropical storm at sa Sabado magiging typhoon po siya, roughly 1,000 kilometers, okay, east ng Calayan Island ng Cagayan. Malapit na malapit po sa Philippine Area of Responsibility. So, wala pong landfall na magaganap based sa American models at safe na safe po ang bansang Pilipinas at medyo malayo po siya, 1,000 kilometro mula sa landmass ng ating bansa. At sa linggo, October 30th, ito po ay lalabas na po sa Philippine Area of Responsibility. So, patuloy pa rin pagiging mabait ang model na ito, itong American model. At dito naman po tayo sa European model na medyo nangangamba tayo dahil medyo lalapit po ito sa ating kapuluan. At sa ngayon, iba na po ang pinapakita. Although, yung forecast na ito na ibang pinapakita ay nasa 6 to 7 days. Okay? So, ang pinapakita na yun dito ay itong areas po ng Batanes, okay, Northern Cagayan at Isabela or Eastern Isabela. So, ito yung area na posibleng dadaanan niya. But again, ang 6 to 7 day forecast remains uncertain. Okay? Mataas ang uncertainty na hindi po siya dadaan dyan. Okay? So, hindi pa po sure kung dyan na talaga yung kanyang tracking kasi mag-stick lang tayo sa 3-day forecast. Ngayon,
Dito naman po sa Kabikulan, yung mga kababayan natin dito ay mukhang makakahinga tayong bahagya kasi medyo lumayo pa po ang kanyang tracking. Kaninang umaga, nasa more or less 200 kilometers. But ngayon po, nasa 370 kilometers na po ang pinaka-closest approach sa Naga City sa tanghali po ng October 29 sa Sabado. Okay? So, ang tracking ng European model, papakita namin sa inyo. Sa Martes, ayan po, magiging active LPA, Miyerkules, magiging, ano na po siya dyan, tropical depression, then Huwebes, magiging pong tropical storm, Friday, tropical storm pa rin, nasa tapat na po yan ng Bicol, 500 kilometers east of Bicolandia, or east of Catanduanes, and then sa October 29, Sabado, yan na po ang pinaka-closest approach niya dito po sa ating lugar sa Bicol. Roughly 370 kilometers northeast of Naga or 300 kilometers northeast of the Siruma, 270 kilometers northeast of Pandan, Catanduanes. So medyo although makakaranas pa rin tropical storm force winds sa Catanduanes at coastal waters ng Partido District na pwedeng umabot po ng 70 kph ang bugso. The rest of Bicol ay nasa 15 to 40 kph na lamang po. Parang wala tayong makakanasan yan. Okay? Nasa labas po tayo. Nasa edge ng kanyang sirkulasyon. At nandito lang po ang pinakamalakas na hangin. And then, ang track na yon ay medyo patungo po sa may Northern Cagayan. So, Sunday, October 30, nasa coastal waters po ng Northern Cagayan. Then, October 31, ng Monday, nandito na po siya sa may northern tip of Cagayan o sa may Port Santa Ana at inaasahan pong magkocross po ng Babuyan Group. Although mag-east po siya, dadaan naman malapit sa Batanes, and then on November 1 o araw ng Undas, exit na po siya sa Philippine Air Responsibility patungo po sa Southern Islands of Japan o sa may Okinawa area. Dadaan din siya sa may Yama Island chain, sa may Ishigaki-jima, based sa forecast ng European model. So, sa Undas, okay po ang panahon hanggang November 2, based sa European model. So, mga kababayan natin sa extreme northern Luzon, lalo na po sa may Cagayan, Batanes Group, Babuyan Group, Eastern Isabela, bantayan po natin itong potential na bagyo. Dahil po pagdating niya dito, magiging typhoon po siya. But again, 6 to 7 days is highly uncertain. Okay? Mataas pa po ang uncertainty niya. Nasa less than 30% ang probability. So, bantayin lang po natin at mag-prepare kung anong pwede nating i-prepare na kung ano mga plano ninyo. Okay? Mga disaster preparedness. So, to give you the strike probabilities para sa Bicol region, as of now, based sa tracking niya between October 29 to October 30, ang buong Bicolandia ay nasa 30 to 50% ang strike probability, except for Catanduanes and Partido District, nasa 50 to 60%. Okay? Hindi nagbabago since kaninang umaga and yesterday. So, yan po ang slightly good news. Pag pumasok na po tayo sa 3-day forecast na ganyan pa rin po, pwede na natin unti-unti sabihin na safe na po ang Bicol region. Hinihintay po natin hanggang ang rule kasi dyan, dapat tumapat muna siya sa Bicol region. That will be on Friday pa, okay? Pag tumapat na siya, na ganun pa rin yung tracking ng mga forecast models, ay mataas na po ang probability niyan. Okay? So, to wrap up this model output, ito ulit yung American model. So, ganito po siya. American model, ganyan tracking. Okay? While the European model, ay dito po siya. Hindi na tama po siya sa may Northern Cagayan. Then, ganyan po siya. Mag-curve towards the Southern Islands of Japan. So, remember, always remember,
ng forecast nito, dito po, between 4 days, ito, ano lang po ito, LP. Pag sinabi natin LP, low probability. So, marami po pong pwedeng mangyari kasi po ang position niya sa October 29, dito siya. And then, dito naman yung American model. Diyan po siya. So, pareho yan, October 29. So, ano po ito? October 29. At pareho din po nito. So, pareho sila October 29. Nandyan po siya. Low probability pa rin po yan. Although nasa 50 strike probability sa Bicol, medyo 30 to 50%, 50 to 60% Tanduanes kasi mag-struck po siya more to the west. Delikado naman po tayo. So, mahintayin po natin yan. Kasi ang 1 to 3 day forecast, ito po yun. Currently, nasa high probability po yan. Although, nakita po natin, masyadong hiwalay pa rin yung track nitong dalawa, yung American model at European model. So, medyo may slight uncertainty pa kung saan siya dadaan. So, most likely, dito po yung dadaan, okay? So, nandyan po ang tracking niyan based nitong mga computer models. So, kinukuha natin yung mean, okay? Yung average track ng lahat ng models at kung saan po mabigat na pwedeng pumunta ang tracking niya. So, yan muna po ang ating latest and babalik ulit tayo bukas para makita natin kung medyo ganun pa rin at medyo maglayo pa rin sa ating bansa para safe naman po ang mga kababayan natin sa dulong Hilagang Luzon. Let's all pray for them na sana hindi na po pumunta doon. At dito rin sa Kabikulan, sana hindi na po biglang mag-left para safe po tayo lahat dito. Okay, let's all pray na sana mag-north pa at wag na pong pumunta sa atin. Ang kailangan lang talaga i-pray natin, sana humina pa yung rage sa taas para tuloy-tuloy ang northward track niya. Kasi pag lumakas po yung rage, lalakas po yung amihan, siyempre pupush na naman siya more to the west. So, yan po i-pray natin. Okay? So, relax muna and let's wait for the next update tomorrow. Pag maging active LPA, mag-i-issue tayo ng Stormwatch. Meron na po yung tracking, so malalaman natin saan ang tracking niya. Again, ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.